jowa. Ngayon, 13 taong gulang pababa, halos lahat marunong na. Tapos kapag nabuntis ng maaga, sa magulang ipapaalaga. Kabataan noon, hanger, tsinelas at pamalo lang ang kinakatukutan. Kabataan na yon, kung makasagot, wagas at makapaglayas, akala mo may kaya ng ipamalas. Kabataan na yon, bukso ng damdamin ang laging pinapairal, pero walang oras sa pag-aaral. Pag-uwi ng bahay, diretso agad sa galaan. Tapos mas galit pa pag pinagsasabihan. Karamihan ngayon, wala nang dignidad, respeto at prinsipyo. Basta makasabay lang sa uso, walang pakialam kahit makasakit pa ng ibang tao. Tropa? Barkada? Yan na ang sinusunod nila. Yan na ang pinapakinggan nila. Ni hindi man lang naisip ang hirap na mga magulang, may taguyod lang ang kahirapan. Sa bawat tingin nyo ng pera, pambili ng kolorete at pampaganda. Sa bawat kupit nyo pang computer, sa tabing kalsada ay katumbas ng pawis, dugo at luha na dulot na hirap na tiniis. May bigay lang ng magandang kinabukasan ang nasabing kabataan. Nasubukan nyo na ba silang pagmasdan? Nasubukan nyo na bang tingnan ang kanilang palad? Tingnan kung gaano kakapal ang kanilang kalyo. Kakatrabaho, maibigay lang ang mga luho mo. Na halos igapang kanila sa kahirapan. Tapos ikaw, magpapagapang lang. Iho, iha, naturingan tayong pag-asa ng bayan. Pero ba't nagiging kabaliktaran? Bakit parang tayo pa yung nagiging problema sa lipunan? Oo, kabilang na rin ako sa bagong henerasyon na ito. Ngunit wala pa rin akong makitang sapat na dahilan. Kasi may sarili tayong kaisipan para ito'y maiwasan. Ika nga, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, may dahilan. Pero teka lang! Baka kasi kayo'y natatamaan at sabihin nyo, masyado akong naglinis-linisan. Pasensya na. Nais ko lang naman maimulat sa inyong mga mata. Di naman kasi hamak na masayang mamuhay sa makaluma, ngunit simpleng sistema. Na ngayon, malaki ang pinagkaiba dahil sa makabagong teknolohiya.